Hi mga amigo! Ano naman si Manong? Kagdalon ta kamo sa buong sa Belgium bago lang kami kabot. Alin sa London. Nag-train lang kami. It's only for a weekend break. Ikapoy man sa katrabaho lang. So, para ba kung filo di bobo, lagaw-lagaw na eh. So, ari kami sa buong sa hotel. Shortcut lang. Ang bag naman, lagaw na yun. Ari na kami, lampot na kami sa ginatawag nilang atomium. Amo na siyang famous na symbolic landmark sa Belgium. Made of stainless steel. Kag kung magsulod ka dira, makita mo ang bilog na Belgium. Ganito ang latsura ng spaceship. Very futuristic. Ganito ang vestido. Oh, di po. After that, nagkanto kami sa natawag na ng Grand Place. Isa na siya kadakong lugar na may ano sa itong aking napalibutan sa mga naming buildings. Gothic buildings, grand designs. And basta nakalabot na kami kay mannequin, ang small mannequin na bata. Ang napanghil. Famous na siya diri sa Belgium. One of their symbol as well. And of course, the famous waffle. Belgium is famous in waffles. Different kinds. Dato ba tsura mukha ito. Medyo bilakaw-lagaw na kami sa street. Nabayan na mo niya ang exotic design sa mga waffles mo. Grabe nyo. Exotic, very exotic. Para mas dito. Our aim actually here in Belgium is to taste the waffles because famous na sila. So, not this time because we're going to taste the 1 liter beer. Nagkadto kami sa Delirium. Kay Derek offer sa isang 1 liter beer. Famous. Natawan ko ano ko pa. Now, different kind of beers. Different taste. Namin. Galing kay hindi naman maubos. Ito ko damo. Iban isog, iban hindi. So, nangayo kami bulig. Sa nangayo kami bulig. Hindi kami kaubos. Nami ang Belgium is famous as well for different kind of beers. You know, and kanami sa kanilang So, after that, medyo naigo na si Tidol. Kalot na kalboya. Nagkadto na kami sa isa ka restaurant niya. Puro lang waffles ang nilang serves. Kag samtang raw natin sa order. Nag-tea kami anan. Wow. Medyo natama kami sa yung naman niya ng beers. Grabe. Pati si wifey na higo man gamay. Trayo sa medyo panghimagas na may panghimagas. Yan ay tea time para nga ano ang tama sa beers. It's a nice place really. Belgium is a nice place. Believe me. Few days or you can stay longer. You know. But for us it's just to spend few days. You know, for change. Oh, ay na. So ibang daw ba sa waffle? Baka diabetic kanilang daw ba tsura? It's really ka na naman. You can't resist even just the presentation. Waffle is awesome. That's why Belgium is known to it. You know? So, try tayo. Hindi, ari ka na di.